dadyunan idyo lokal na buhatan sa tesorero para sa mga dugang impormasyon. Alang usab sa inyong real property, ang deadline sa third quarter installment gitakda karong Setyembre 30, 2025 ug ang fourth quarter installment mao ang katapusang adlaw sa pantrabaho sa bulan sa Disyembre. Sugod sa Disyembre 1, 2025, ang opisina sa tesorero modawat na sa mga advance payments sa tuig 2026 alang sa inyong mga real property tax. Alang usab sa inyong mga business taxes, ang deadline sa pagbayad sa fourth quarter installment gitakda karong Oktubre 20, 2025 ug ang renewal sa mga business permits para sa sunod tuig 2026 pagasugdan sa unang adlaw sa pagpanarbaho sa Enero 2026. Likayi ang multa, bayad og sayo o sa tukmang panahon. Hinumdumi nga ang inyong gibayad mobalik ra usab kanato pinaagi sa mga proyekto ning dakbayan. Pahinumdum gikan sa inyong City Treasurer Nelson Selvosa Alcala. Kini ang simbianan sa RPN Radio Philippines Network DXKS DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. Tagna mga kaigsunan, 4 minutos na nakalabay sa alas 7 sa buntag. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Programa na idyo mapaminawan ang mga kalambuan, mga nahisgutan sa regular session ng Sangguniang Panlungsod uban sa pagdumala ni City Vice Mayor Alfonso Pons Casura. Kuman, jari ang programa KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Hi mga igala, kumusta? Maayong adlaw Sabado na usab kanatong tanan na pizza 27 na ning buyan sa Setyembre tuig 2025 katapusang Sabado sa buyan sa Setyembre niya nasab kining sinemanang programa sa atong buhatan sa City Vice Mayor sa Surigao City nga si Vice Mayor Alfonso Casura ang KISAW nan Sangguniang Panlungsod. Mga kaigsunan, ninyo alagad sa kahangin ng June Clerigo, uban nila ni Paing Agra ug ni Jacqueline Hakusalem sa transmitter si Bubong Abad hangtod ta sa alas 8 sa buntag og dita maglangan mga kaigsunan niya sa tong linya ang atong City Vice Mayor Mayor Pons City Vice Mayor Pons Casura. Good morning, sir. June, good morning. Good morning sa tanan nga mga Surigaonon o ang nagsunod sa ato programa every Saturday. Salamat Ginoo na tag-iway kita na aton na bagyo, and now we have a fine weather. So last Saturday of the month, kadali ra ba June sa pista? Oo. Liwas naman na. Ito mga niaging Next already Sabado. October. My goodness, grabe ka paspas ng panahon. At anyway, sa tanan nga nagsunod sa ato programa, kumulong sa inyo sa inin good morning and maayong buntag sa tanan. All right. Good morning, Vice Mayor Pons. Bitaw, no? Kapaspas sa panahon. Kay gikan niya itong nagpreparar pa ta sa fiesta after the Charter Day. Then, after the fiesta, during fiesta, after fiesta. And then, last week, grabe ka hamok ang mga activities din sa ato syudad sa Surigao. Mangumusta ko, sir, sa imong mga lakaw, especially kadtong Lunes ni no, dunay imong pagtambong sa third quarter RCDA meeting sa Caraga din isa ka didto sa mga mipadangat og pagpamulong sa City Cultural Center. Okay, dito na inin meeting June, regional wide meeting dito para sa ato mga persons with disabilities or other persons mga single parents, tapos mga may kapansanan. So ato tag kinta hatag and report sa Dakbayan sa Surigao na inin ato lagi budget
sa ato mga senior citizen or elderly sa PWD or persons with disability, plus ang sa mga solo parents kung imo gud hunahon, nakabutang naman gud June sa ato balaod. Although ang region naglaong na waya nay cap, ya nay threshold or waya nay percentage, pero sa balaod gud na ato taga sunod sa ato DBM, sa Department of Budget and Management, and even sa previous deliberation sa ato budget, sa pag-approve na ato budget, nakakantar mga doon na 1% of the NTA, yung IRA ba, National Tax Allotment, will be allocated sa ato senior citizen and persons with disability. So, ini isa ka problema kinta kung ato i-implement kay ang persons with disability mo lang sila na and 1% should be 50-50, meaning to say 50%, meaning for example 1,500,000 will go to the senior citizen, while 500,000 there is amo. Kay amo may na and man lagi doon, yaman maglaong yaman gid lang specific na 50% or 25% or whatever, nakalaong raman ni doon, not less than 1%. Okay. Oo. So, taglaan ko sila na we can assure you na ini na kinta sharing sa ato National Tax Allotment or sa IRA, nato kaugalingon pinulungan sa una Internal Revenue Allotment kuman National Tax Allotment naman NTA. Amo i-proportionate ragan June. Kay ang ato mga senior citizen din sa Surigao hapit na mag 25,000. Whereas and persons with disabilities just only about 4,000 to 5,000. So there is a disproportionate sa number dadaan. So kung mulaong ko na 50-50, unfair sa kinta, although I would not like to use the term unfair, but dili kinta sakto sab na mulaongan persons with disability na 50% amo kay and man amo may dyan ila permi. So lang kami na dili siguro ato i-proportion sa number of beneficiaries sa kung ato iba ini 60-40 or 70-30. So diyan kinta June and may tabo sa pag-deliberate na nato ng budget for 2026 kay lagi ang mga persons with disabilities no diyan naman sa ila grupo kuman na nutindog partay lamang na matagaan sab sila na sakto na allocation. But I told them na diyan naman gud ini, pero iya lamang nato gud di lamang gud kinta nato makita sa budget specifically that it is being given to you. But now in 2026 we will try to see na diyan gud makita ninyo at one glance sa ato budget na diyan is allocated really for you whatever projects you will have, because this will be sa mga proyekto yan ato mga senior citizens and persons with disability. So I brought that matter sa council. So nalong sila na they will really try to see compliance of all dili lamang kon ang city kundi ang barangay mismo. Kay sa barangay sab June naglaong man doon 1% will go to allocated to the projects of the senior citizen and persons with disability. So kuman ang mga grupo nato like the senior citizen lagi sa persons with disability, solo parents sub are really shaping up to be part of governance, meaning to say this is a welcome in news sa amo sa syudad. Ang ato mga in sector na daoy sharing sa budget has really been established and stood up to claim what is due to them. And I really would welcome this development kay at makita masab nato na we are compliant with whatever is provided for sa ato balaod.
Pila to sir ang number of PWDs compared to senior citizens? Almost 5,000. Almost Whereas 5,000. ang ato senior citizen maabot na sa almost 25. Uy, daghan-daghan na. Uy, daghan. Mhm. There are many turning senior citizen than leaving this na mo halin sa kalibutan. Mm. And ratio is about 2 muhalin pero masuyod sa daoy mga utso. Mhm. So, Okay. Kada tuig na may magtaas mag-birthday ng 60 years old. Oo, mag 60 years old. So, ang ratio is in fact 9 to 1 or 10 to 8 diyon bali. So, mag-increase gud ang number. Now, in the same manner na anato sa mga persons with disabilities kay diao may persons with disabilities yun na senior citizen na sab, di ba? Mhm. So, inikinta, amo gud tukion pagdadyaw. Kay na nugawas naman gud ini na issue. Sila mismo lang laong during the time nag-assembleya kami headed by Councilor Junel Aldonsa. Tulong kami na sige lamang, adyaw lamang kamo kabiro kay for sa preparation ng ato 2026 budget. By the way, an ato budget for 2026 will be submitted to the Sanggunian on or before October 15. So by that time, October 16, 17 up to the month siguro na November, paninguhaon ko gud as the presiding officer na kada adlaw anamo review ng budget. Para mahikayat gud ba ang kada departamento kuman namo plano amura gihapon dito sa una na panahon natawgon gud namo na ang tagada department sa para gud namo makatan-aw kun ang ilang mga panginahanglan na subayban sa amo sa pagtan-aw kay ini is really also overseeing kung ano yung mga panginahanglan ng mga departamento. Now, ang kadaghanan good na mga departments ko manulong gamay ra ila allocation or ya matagay sila na ila gusto ya matuman. But that is not the way we should look at the budget. We should look at it in its totality, in its entirety. And there are certain areas na daoy ato mandated or mandatory provisions like for example sa ato budget is 20% development fund, daoy ato 5% sa calamity fund or na sa ato CDRMO fund. Hamok pa ini siya sa mga kabataan, sa senior citizen and elderly and so daoy diyon mga mandated allocation na kinahanglan daon gud na kasuyod sa budget. But nevertheless, we'll try to see how we can expedite ng review ng ato budget the moment that the executive budget will be submitted on or before October 16. And after its submission, Vice Mayor Pons, magsugod na dadyon ang budget deliberation. Plano para madali committee as a whole. Every time na may budget deliberation, dili ra kay committee mag-handle. Committee as a whole para pag-abot sa plenary sa the moment kuha na jud ng committee i-sponsor na for approval. Yani karado kamay ra gud ang oras nato sa session. So we'll try to see that we convert the membership sa committee into a committee as a whole para hapsayr kan pagjagan the moment i-sponsor na committee on appropriations and committee on laws. So may tanaw nimo sir, makita na ba nga dunay increase sa budget next year compared to this year? Na may indicative as early as May, June. Daw na indicative na amount kung pila gado. That is why amo man doon ang budget cycle sa ato Pilipinas. Ang budget cycle sa mga local government units may indicative amount na nan-share nato sa NTA. Whereas doon sa Kongreso
July diyon pag kuan bitaw ni President ng SONA. The next day submit nila ang budget kay under the law mandated mga doon. Constitutional mandate pa doon. Inin amo wala sa we have by insertion sa budget. Dili man lang doon kapugngan doon daoy mga gusto i-insert ba i-insert. Pero dili sab kon pareha doon sa ganay tabo ko man AI. Sobra naman sab, di ba? Ginagmay ra man nato. Siguro June we are talking about a 1.5 or 1.6 billion na nato iapod-apod as budget for 2026. Okay. So waya pa ni kwenta sir sa possible income nga mosuyod next year once the operation of maka-operate na baka next year kining mga dagkong kumpanya dinhi sa atong sa Surigao City? Sa Pacific Cement I don't think so, pero sa Pacific Nickel Philippines PNPI dako nang gadud karado ang share nan ato mga barangays kay jao may la share sa national wealth. Dahil sa city. But that will come next year na. Ang ila ko man sa barangay adton 2024. So ang 2024 jao ila ko man ma-compute as share for their national wealth. Now an income ko man or gikan sa January to December of 2025 adto doon masuyod sa 2026. Okay. So depende doon sa inin barangay kung mag-project daan sila as part of their projected income. Pareha sa ato sa syudad, nag-project kami gamay as share of national wealth plus an ato projection sa local taxes, sa local na revenues na ato makolektahan. Labi na sa mga business taxes, regulatory fees, real property taxes, and so on. So, dahil yung projection. And that will be added on sa ato NTA. And that will form part of the whole budget for the deliberation for allocation for 2026. Amo mo dyan ang ato budget cycle. Alright. Arita sa gipahigayon na Vice Mayor Pons nga pag-open sa Karadjawan ng Surigao Provincial Trade Fair and Exhibits diin ang atong City Gym ay nahimong sentro sa mga hamok na kalihukan ni adtong adlaw Martes. Yes, and it ended up yesterday, June. So I would like to congratulate first and foremost ang ato opisina sa City Tourism Office under Roslyn, Merlin, and sila Jason Como, and the rest of the team for hosting a successful activity. In fact, grabe ka significant an achievement for this year in a way that we were able really to showcase ng mga talents na ato mga artists and ato mga small medium enterprises or nato mga sustainable livelihood projects na ako mismo nakakita na it is really scaling up, meaning nag-improve kita every year. So in fact sa datong kahapon na awarding dito pagod na ako mabatian dito iba na mga establishments sa ko kay Bayobel ang jaon sila. Labi na itong may mga taglaong pa accommodation and homestay. Oo, may mga but sa ako nakurat na amo na ba din ka wide and ato accommodation facilities din sa Surigao na there are even mga businesses na gud ako kahibay kun hainin sila. Nagpangutana gud ako kahapon pag award na. So be that as it may, ako lamang nagahangyo sa ila na i-continue gud nila na dili kita masipgan usahay sa ato mga bisita. Kaya we continue to be vigilant
in making sure na ang ato mga serbisyo, labi na dyan ato mga hotels, mga lodging houses or dyan homestay, dyan mabili ato mga homestay din will continue to serve in the best way that we can na malimpyo gud ang ato mga facility. Kay isa gud kabutang taglaong ko bilitaw na sa una June amo di gud nako jong kalimtan jon ako maestra sa grade 1. Laong siya na class, I am old enough to tell you that was grade 1 ako na number 1 is first impression is lasting. Secondly, lang siya, when you go to a certain establishment or when you go to a certain house, you visit it, the first thing that you will have to know the kind of family or the kind of institution is when you go to their comfort room or toilet. Amo gud doon na di kilod na gud ang kalimtan sa ako maestra si Mrs. Magdalena de Guzman ato naman sa lain na kalibutan. Laon siya isa ka butang gud na maka-impress sa isa ka tawo sa isa ka bisita kung ano kalimpyo an ija toilet or comfort room. The moment na you can see and you can immediately tell the kind of establishment and the kind of mga tao na naghuya dito. Amoy gid na carry over dako. So hantud ko man diyan balito pag-abot ako na opisina makatkurat ra kan doon mga empleyado kay the first thing that I will have to inspect pagsud ko gud sa mga opisina sa ato second floor, sa ground floor, sa session hall is the toilet. Mawaya dado na ako mabuang dado na ko doon kung pananglitan dili kon eksakto doon mga silhig daon sa kilid or basta kay akong lang ko balito sa ako mga empleyado, you have to bear with me while I'm still the vice mayor sa Ijo because I'm looking at it that I'm instilling also discipline sa Ijo. You will never know but later on you will realize na daton ako meron mi gud taghapit kada adlaw na daw ako sa opisina mutanaw ako ng mga tanom, mutanaw ako ng mga sayog, mutanaw ako ng everything that goes with the cleanliness of an area is really the way that I handle things. So amo sabi nila ako taghatag na mensahe kahapon sa ato na mga institutions na may mga may handle na mga facilities na hotels and then homestay to continue na an impression na tao na mula ang pagkalimpyo sa syudad ng Surigao, pagkalimpyo ng mga facilities ng syudad ng Surigao, because the moment it is being spread one-on-one mukanat mga doon ini sa kadaghanan. And again, as I've said, the moment you are impressed with someone, you can always express it in a way na imo doon mag-communicate sa iban. And that will really go a long way na sino makabati, sino maka-experience will really be something na proud gud an ato syudad every time na daon kita ma-istorya as a subject of conversation. So at least, again, congratulations. Now, dyan yung mga ma-improve na mo, amok pa man mag-post post meeting kami sa ato mga activities. There are other ways to improve it. But again, in its totality, I was really impressed by the way we have handled our ato activity for the last week. Now, one point that I have raised yesterday na nulangan ko sa ila,
especially dyan may mga produkto na peculiar sa syudad. I have seen it already. Well, one of course is the Carabao milk na ato kumantag promote an iban mga kakanin, an iban mga bino, an iban mga even to a large extent may mga pagkaon dito and you know, taglaon ko sa kaugalingon nako. Will it just be known if we have this week na i-present nato sa Karajawan Festival or Karajawan activity? What about sa 365 days of the year? Yeah, oo. Will people know that there is this product existing here in Surigao? So I propose to the mayor, and I really would like to push for it, na kung mahimo pa, i-allow nato an ato Luneta Park on a Sunday na mag inin-display nan ini na mga products nila for people to know na daon ba ini. Kay pananglitan, daon sa Carabao milk nato, we are selling, mga kaigsuunan kong mga Surigao-non, daon na ato produkto ng Carabao milk. Pero but where is this situated? This is situated in kilometer 14. So, I do not know, I don't think that people will just go there to buy 1 or 2 or 3 bottles. But if you will have to let them come, say for example sa ato Luneta Park on a Saturday or and Sunday, a display center will be displayed there para pagawasan mga tao sa simbahan or pagawas na or jaoy mga suroy-suroy ditoon will be always in their mind that they will be looking forward na makapalit ng mga produkto. Not only that, ako sa pagtanaw, ang ato mga buyakan. Kaya you know what, if you really have visited the land transport terminal, grabe na gadud kahamukuman ang mga nagbaligya ng mga tanom. And they are of good quality, by the way. I would like to tell everyone na makapalit na gadud kita ang ato mga gusto na mga tanom, barato para bagadud. And not only that, joy ilang mga bonsai plants and so on. Doon mga exotic na mga plants. Basta kay I am really impressed na but you know people cannot just be here or go to that area because it's about 6 kilometers or 4 kilometers from the city. That's yun. Why can't we not also allow them to display their products on a Saturday and Sunday? Tapos, kung panalitan, what about Monday to Friday? Ato hangyon sila na ang ilang mga buyak ibutang dito sa Luneta as a display na part of mga buyak ng ato syudad. And then for the moment na Saturday, Sunday, ila doon kuhaon, ila i-display for baligya. So, nadili na nila ibalik dito. So, ang ako ipasabot, whatever plans na dili mamahalin, ibilin rin nila din. Total, o may ato ang bantay doon. Monday, Tuesday, Wednesday, well, kung ay gusto mo palit, lang unra lamang maghatag na number para mapalit. But, pag-display ko dito, it should be at Saturday. Siguro magsugod alas 5 ng buntag ng Saturday, dao may ato simba, and then the whole day, magsuroy-suroy doon, until Sunday, daoy ato misa sa inin cathedral. So, daoy mga tao ng bugawas, makita nila doon ato mga display. So, makita gadud, ma-display mula ang hain man inipalita or uno may inin ato mga kakanin kinta, daoy mga peanuts. I can tell you that ako mismo sa Sangguniang Panglungsod is telling ng ako mga staff na ato himuon na policy sa pagkakuman starting this Thursday. Local ang ato paliton gikan sa daton ato mga beneficiaries ng Sustainable Livelihood Program. Kaya dato man hamok man sila ang naghatag man kita ng mga kapital
may 10,000, may 15,000, may 35,000 gani para makasugod sila sa ilang negosyo. Now, makatabang gadud kami kay pila may guy ato gastuhon doon sa ato pagkaon sa kinta every Thursday doon ato na merienda or snacks. So if we can really buy from them, although dili sa kinta ato doon iapod-apod sa iban, daw mga mani, daw mga kakanin, all this food that we will be partaking during the session, during the recess, will be sourced from this SLP, Sustainable Livelihood Beneficiary ng syudad. Para, again, as I've said, para lisod mangud mo promote kita nan ini na mga tao, but an ila limited ra karado ang nahibayo sa ila. So that is my point, and I will try to see how we can fast track that next week kay para makahimo lang kami ng coordination meeting. Okay. So pananglitan kining Carabao's milk adto man dito sa may dairy box sa Barangay Trinidad. So kung available na ini sa Luneta matag Sabado or Domingo nga i-display, mas the more nga hamok na ilang kitaon kay hamok mo na may mupalit kay accessible naman karaja, Vice Mayor, no? Amo gani lagi jaon. Amo doon ang gusto ko na matabo kay jaoy, if you go to Makati, jaoy dito nila mura tianggi-tianggi every Saturday and Sunday. Naanad na ang mga tao na batukon gado doon ng Saturday, Sunday. Amo sa gusto ko mahitabo. Anyway, di man gado tanan ang area na nato Luneta Park. There's only a portion. Kung mahimo gani nato doon na simbang gabi, why not we do it on a year round? Diba? Not only on simbang gabi, but on a year round, so that people will realize, we look mainganyo na sila na mulong na ay adto kita human simba, mangaon kita or magmalit kita or kaya doon daon balito sa simbang gabi, hurot-hurot mga doon ang ilang mga produkto. But that is only limited for 9 days. Pero inin amo plano is more on Saturday, Sunday, every Saturday, Sunday of the month and the whole year, the whole year round. Pero katong bali may plano namo. Pero katong mga tanom, sir, the whole week or from Monday to Friday? Ang mga tanom lagi, amo pa doon ko i-coordinate kung ano ato kaya di man sa lagi mahimo na daon sila tanan. Anamo lagi gusto na kapanalitan humanan Sunday, ibilin siguro nila radyo nila mga tanom, pero amor i-landscape gihapon. Okay. I-landscape. Tapos pagka ilara ariglahon, then Saturday, Sunday kuha na sa sila. But it really will come at a time na amo gusto i-coordinate ni pagdadyaw kay base dili kon feasible. Pero as I was telling or mahibo siguro by patra na by human Sunday madayaran nila pagbalik. Di ko yung kadagko na mga masitira. Pero there are those really na dagko, pero kadaghanan gagmay raman. Pero na makita mo doon sa inin ato land transport terminal, diyan mga bunsay nila dagko karado gud arang gagwapo. Mahala man kinta gamay, pero basi jaon ba day ganahan mo palit. Okay. Matod pa ni Kagawad Esli Flores des Bonifacio, gwapo kuno ini mo plano, Vice Mayor Pons, 100% siya audio nan ini na programa. Amo lagi doon, we will try to see how we can implement that at the soonest possible time. Siguro mag-dry-run kita for 1 month and then we'll see how we can improve. Para lagi kuang gudud mainganyo gudud ang mga tao na makahibayo or makapalit sanan makatabang gudud kita sa ato mga lamaligya kay we have a ready market after all, diba? Kini mga plants or bonsai plants ug uban pa kinahanglan man ni siya og kanang landong, Vice Mayor, o kanang tawag na to na ay shades nga para dili gajud maluto sa kainit sa adlaw. Di daw may shaded area na daan dito June. Sa ato kuan inin ato Luneta Park. I have seen that area. In fact, ilan na diyon tagtudlo sa ako sa una pa.
na kung mahimo lagi lang ko na huyat lamang kita kaya ato ana istoryahon sab si mayor kung ano ija plano nan ini kay we have to coordinate always with the mayor parte nan ini ano ija mga i-suggest or whatever is his way of trying to look at it in its totality na an ato sa Luneta Park will be beaming with mga flowers pa na makita ng tao. Okay. Thank you very much. Any Vice Mayor Pons Kasura. Next is last Wednesday ni tambong ka sa kining book launching of Frontliners for Human Rights kining sa Free Legal Assistance Group dinhi sa Caraga Region wherein ang libro Flag of the People at 50 dito ni gipahigayon sa Father Saturnino Orius University main campus sa Butuan City. Yes, John, as a member of the Free Legal Assistance Group, nagpahigayon ang flag ng ila ika-50th anniversary, founding anniversary. Unfortunately, ang mga members sa siyudad, Surigao del Norte, only 3 are taglawang pa, buhi pa. Ako, si Atty. Catres na si Atty. Rene Medina. Nandito sa Butuan, would you believe, ang nabilin na kang gadud na member ng flag is Atty. Wilfred Asis. Si Jara ka isa? Wilfred Asis. Oo. Sa Butuan City. So, here, nag-amura ng reunion to a large extent na nakaabot pa kami ng 50 years. Plus, reminiscing the past of what had transpired during martial law and during the time that we fought hard against tyranny na nato taglaong pa martial law and up to this point in time na daon paghihapon. Pero lagi, taglaong ko pa, it was more of a message to the youth. Kay dito, kadaghanan namo na mga audience, gikan man sa mga kabataan. Kanan na may edad na kinta, pero pagadot mo abot ng mga 50s, mga below 50s pa. So, I was one of the speakers. Rene Medina was also there, Attorney Medina, and we share our experiences sa panghitabo na naaman na tukod in Free Legal Assistance Group. Now, but anyway, I'm very, very happy na nakaabot ako gihapon ng 50th founding anniversary ng Free Legal Assistance Group. We have a book that was launched para makita nato kung uno'y nahitabo na naton martial law and the atrocities that came along the way and how we defended those that have been victims of human rights violation. So all this we have been able to come up with how we were able to do it in such a manner na perpetuate gihapon nato ang flag hantud kuman on its 58th year. So 50 years na di ay. Dinhi sa ato sir, way by membership open membership sa Free Legal Assistance Group from different lawyers in the city? Pa doon nato iskuti kay ang tag-tanaw pa kuman and the original membership. Kay ang sa pagkakuman good, unlike before, pa may ato pau. Doon pa may karado active and public attorney's office. Di ba? So, kadaghanan sa una, especially those that have been detained, may mga lawyers. So, daon doon ang pre-legal assistance group nandiyan to, although there was an IBP group or you can be appointed as counsel de officio, pero lagi lain mga doon imo commitment na mutabang sa mga victims, especially sa victims of human rights. So kuman ang amo taghimo is really looking at it on how we can perpetuate flag for the next 50 years. Well, of course, yan na kami doon. So daoy
sunod na mga lawyers na will be members of FLAG. We really do not know what are the plans, but for the moment, kuyatan anay ang mga plano ng pre-legal assistance group sa Manila under Attorney Jokno. Kung ano gano'y ila mga plano. But again, in its totality, in its entirety, in its perspective, ako mga laong na pasalamaton na ako sa Ginoo na nakaabot gihapon. Kami ni Rene, although makaabot si pag-attend si Attorney Catre, pero you have to look at it na kung imo gud hunahon an original members ng FLAG din he is or was Attorney Bobby Tandan, Attorney Jodero Rabilo, Attorney Luciniano Lansin, Attorney Ildefonso Mantilla. Okay. Bali ako, Noel Catre, and Rene Medina. So, 7. So, tuyor kang kami, upat na anwaya. But, again, as I've said, it's really sentimental also na makalawang ako na I have been given this opportunity by the God Almighty that I still have been able to witness the celebration of the 50th founding anniversary of Free Legal Assistance Group. Okay. Last Thursday, Vice Mayor Pons, nagsilbi kang acting mayor kay balik naman sa kauluhan si Mayor Paul Dumlao sa iyang pag-schooling dito sa Development Academy of the Philippines. Doon ay inyong pagpangandam na para sa umaabot nga Battle of Surigao Strait celebration? Yes, inin celebration will be October 24 and October 25. So, kuman, tagtahasan ako ng ato mayor na will oversee the preparation. So, kuman, ang una gadot namo na hikay is an ato inin War Memorial or an Peace War Memorial ito sa Barangay Montabilar. By Monday, magsugod na kami pag limpyo, pagsugod na kami pag mintal or onorakan, pag repair, whatever has to be repaired. Plus, it will be a 2 weeks preparation. Ako ang sa ground, si Roslyn amoy sa mga programs. Na I was informed by Roslyn that as of today, as of the time that we had our meeting, there are already about 38 ka mga Japanese Japanese national, isa ka delegation, isa ba kanyo sila ka aeroplano na mutug pa gikan sa Narita to Cebu City and then Cebu City to Surigao, just to be part of this Battle of Surigao Strait. And we are very very happy because this is the very first time na amoy ni kahamok ang mga delegation ng Japanese mga membro ini sila ng pamilya. Nanto nangamatay ng mga ilang mga pamilya na nangamatay dinhi during World War II pagbomba ng mga ila. Kadaghanan ini aton man mga warships na lunod natundag sa pagbomba. Ini man dinhi bisan gani sa Pantalan bada. Dito ako taga kuan ako na Jake Pantalan Miranda sa ato Pantalan jaw ba dito duha ka buok sangken warships ditoon dinhi sa bilang-bilang jaw sa bilang-bilang. Layom lamang gud so dili jud kinta maka sa navigation di na gud ma pero dito na sa layom. Nakita namo doon sa inin tagpakita niya sa ako. And then there are other areas, but what is really interesting here insofar as this Battle of Surigao Strait preparation is the number of Japanese delegation who will be here to commemorate with us sa Battle of Surigao Strait. Imagine 38 kabuok. You could just imagine and uno kahamok sila. Plus we are also looking expecting representatives from the Australian government and the and normal gud doon sa
US last minute na dyan sila mahibay-an na mo kung pila. Mm. So an sa Australia na pa kami sa kahibay kung ano ila ipadaya diri. But historically magpadaya gud doon sila na ila na delegation din sa Battle of Surigao Strait. We also are communicated with the Philippine Navy na kung uno na barko ang nila ipadaya diri. Mm. But again, as I've said, this is a Saturday, October 25. And we'll try to see how we can arrange with the DepEd and arrange with the other agencies, national agencies, considering it's a Saturday, na may full participation gihapon ang ato mga Girl Scout, ang ato mga Boy Scouts, ang ato mga men in uniform, and even sa ato mga local officials to witness the hosting now, or rather the commemoration of the Battle of Surigao Strait. Mm. So ini nato lagi kung ini ato good calendar sa activities ng syudad. Grabe ka inin kompleto gadud sa the whole year round, from January up to December. Mm. So could just imagine gikan sa Charter Day nagpiesta kita, may mga activities na ato tagsunod, tapos inin umanan inin Battle of Surigao Strait. After Battle of Surigao Strait, we will be again coming up with activities para sa ato Pasko. Then human ng Pasko, Valentine's Day, and then human ng Valentine's Day, we'll try to see how we can come up with activities na sa summer. And then pag abutan is abot ng abli ng eskwela, we'll have brigada eskwela, and so on. So may tabo, grabe ka kuanan ato activities well in widespread or spread into months. Nadaog gyud ato hapit activities in every second 2 or 3 months thereafter. So ini nato preparahan pagdagaw, and I have said that given the authority by the mayor to oversee the preparation, they will try to see that we can have it and continue to impress again people who are will be coming here to come back again. Amo may tabo. We have been impressive in the way that we have conducted our previous Battle of Surigao Strait. But by word of mouth, sila mismo lang you have to go there because historically there may makadaghanan labi na sa mga kabataan nila, mga apo gani ang iba na namukha ni din Kay pagkakuman adto naman dito ang Japanese cremation site, no, Vice Mayor? Dito na amoy gani unahon tag-una namo kumampag arrange kadto in such a manner na daoy inin significance daw na area. Although there are issues there, but I'll bear away with those issues, but I'll try to concentrate that we have already an area. But I would like to tell everyone na doon nato kuman site, we are at least on nag-negotiate na sab kami na doon kinta kilid ng area kung pwede ba sa ma-acquire pa. Kay there are offers na sila amoy an amo bali counterpart is just only the land. And dahil ato mga grupo nang gusto sa sila labi na sa mga Japanese national na ilaga doon i-perpetuate ang war memorial Ciudad Surigao. So if this will be expanded, grabe gud kagana na doon na area. Kaya doon na gud na area makita mo mga gud looking overlooking. Makita mo man ang Surigao Strait. Arang gud kagana ug sa ablito mulong kami na ang ato mga kabataan, in fact sa amo eskwelahan, daon na daon an ila activity. One of those activities is to visit the preserve and then the war memorial. Historically, history plus scientific or science. So, amo sab daw amo campaign sa ato mga public schools na kung makabisita sab sila
para makahibayo sabi ni nato mga kabataan. And mahibayo sila kung unay ato history ng syudad sa ato in Pilipinas during the war and so on. So may ma-perpetuate nato. We'll try to see how we can proceed with this in an update na ato pag sponsor or pag-host na ato Battle of Surigao Street. Pero ang torpedo, sir, wala na din doon sa War Memorial Shrine? Nawaya man na to lagi kitungod ng bagyo na Odette. Amora kay downside ini sa ato. Magpahimo Kay ka we are replika. looking at it na an museum gadod will be there permanently. Pero it has to be on the basis na kinahanglan secured siya, especially kung daw lagi mga bagyo na pareha daton na Odette. Well, we cannot really tell what will happen, but at least we will know. We have already our experience on what to do immediately after. Kay mga looting mga dadon na mga nangawat doon. Ang PC gani doon June sa flagpole ng tuyo ya na. Amo? Pati PC gikuha? So PC ba sa flagpole? Lagi. Imagine pati PC daginoton pa. Ay. No na. Naglawan ko palagi na yamang gano'n for necessity siguro or whatever. You cannot just be sure what will really happen to a place like Battle of Museum or to Memorial. But we have ways looking forward kung ano ato mahimo dito na preserve gano'n nato ang ato lugar. Nakanindot ra ba diya sa atong War Memorial Shrine kay Joy diorama, joy mga scale model sa mga barko sa Hapon, Amerikano. We will try to see lagi na we will kay there are those Japanese na moabot na may daya sila ng mga memorabilia nila. So siguro sa ila lolo or sa ila papa or the Inrakan. Which we can, in fact, we are also again campaigning sa pagakuman na daton may mga war memorabilia palagi, mga karaan na mga pictures or whatever we can. By the way, looking isa sa butang na ako gudod made public here is that amo gudod na ibalik ang ato museum. Oo, ang museum tuod, no? Katong Mineral Museum, Vice Mayor Pons? And there is a may in Boulevard. Now, we'll try to see how we can arrange a way na may transition ba? Kay daton mga butanggod lagi sa daton sa museum. Dato man ko man nabalhin sa St. Paul. We'll try to see and how to negotiate with it na kay may budget naman kung kami inin sa ato museum. Kanindres Boulevard. For implementation na sa Boulevard. I-rehab doon and then I'll try to see how kung sino mag-manage, whether it will be managed by the city or by civil society organization or CSO or whoever wants to be a part of it. Okay? Kay lagi natanaw namo na kinahanglan daon kita kay sa ato good kaya SDLG daon ang cultural heritage daon sa checklist. Is there an existing city museum in the locality? Check doon. Pagwaya, demerit na ko dadon. -1 account sa punto. So, and not only that, we will also try to continue nan ato pag-preserve nan ato mga cultural sites, cultural heritage sites. Dan number 1 gadot na amo ko man
himuan ng dako na importansya doon ato dito El Trabajo Monument doon sa may sa Nicolas Borromeo. Sa Nicolas Borromeo. Ang naka-problema lamang kumangga doon sa amo doon linya ng kuryente sa Sorneco. Kung ojo mabalhin kay daon man gud sa ibabaw ng krus. Gibutang? Himo gud naon. So komanda limpyohan na nato and we have a budget for it already. And kuan na lamang kami kay dili man diyon pwede diyon na ininjoon pagpintal nimo pintalan mo ra lamang diyon. Diyon may sa mga cultural heritage sites. Diyon gudi protocol nandoon kung uno na klase na pintal, uno na klase na pag-restore, uno na klase sinoy uno na mixlada na simento. Dili ra diyon kun na basta-basta. You cannot just go there and say to our mga painter, pintalin niyo ng puti. There is a protocol for that. And let's try to make sure na we are compliant with mga procedures sa ato National Historical Commission para ma-preserve yaon na area. Okay. So, last Vice Mayor Pons, kahapon sa awarding, dakog halin ditong namaligya og mga sungkaan or kadtong kahoy sanan ang guhit Pina Surigao sa ilang mga paintings. Sanan atong Lisbos nga namaligya ng mga products nga chocolate. Amo gani lagi doon na ikaw taken as kinta surprise ka na jaon ba ini. But ikaw ra because you were there. But what about the others? So amo doon na ako taglawong sa ila. We will open it up for people to know and to people to experience and people to understand na daon ini sila. And the only way we can have it is to have them a place where they can showcase their products. So the moment we will have that on a regular basis, people will really, I can tell you, na dugukon doon sila every Saturday and Sunday. And we are really trying to promote their products and at the same time help them financially sa ilang mga halin. At the end of the day, ang ato programa would be considered as successful because in the first place na-sustain siya. So what good is us having to give them capitalization but they do not have a ready market? Amo man daw nan ako isa ka butang gud na permit tag huna-huna. Nagrabe kadako ng gasto ng gobyerno pagpanghatag ng mga kapital. Pero way imo makita later on kung unay linugdangan nandiyan ton mga kwarta na ato taghatag para ikapital nila na mutubo sila makatabang kita ang mga tao malipay na daoy ato produkto sana ready na makapalit. So these things are being put into a cycle na we have to start start continue sustain amora man galoon. And the only thing that we can sustain them is that people will know that they exist, and people will buy them, and eventually we can sustain their operations. Ang mga na ako gusto na mahitabo sa ato mga sustainable livelihood programs ng city na makontinue ini in a cycle that can not only benefit the city of Surigao in terms of the image, but more importantly, na na-sustain nato ini na mga proyekto para sa karadawan ng ato mga katawhan. Alright. Vice Mayor Pon, salamat karajaw sa imo time. Na mga reaction diri sir, si Brad Luloy Bisinga, City Vice Mayor sir, maradyo na buntag inin ako pamalandong sa concern ng subsidiya ng senior citizens. Nawaya man sa mga punong barangay council kibali mortuary kanhi imo inigihatag ilabi na sa miyembro ng City Hall employees. Okay, sige, good, very good. Open doon. I'll try to see how we can revive that. Ma-revive siguro doon
nato June. Kay jaon na active naman kuman, gamay jaon lamang problema kinda sa leadership. Pero sige lamang kay taga ato ini taga Panday kay hamok na ba kami mga senior citizen dito sa ato konseho kuman. Kisa man be, si Batang senior citizen na. Attorney Katre. Katre, si Consigo. Ado lamang paglangan the most senior kay manang ngisulo mo to. Akong si no, ang pinaka most senior ba si Pepe Consigo. Si Pepe, Pepe. Oo. Di ra ba naman sugot ng Pepe ra Don Pepe. Don Pepe, Don Pepe Consigo. Attorney Katre. Vice Mayor Kasura. And then si Batang. Kaupat si Batang Abian. So, ganang kaupat. Daw pa iban siguro naman mo suyure na sa pagka-senior citizen. Pero ya pa, ladyo pagkara daw. Ladyo pa. Arang, I do not know with Jakes Bayana, pero... Maragdi pa. Hindi pa. Hindi lamang kayo. Hindi mabailan. So, amura ini lamang. Sige, Aloy, gwapo doon na eye-opener sa ko. Nice, We'll try to see how we can have revive that. Last jagi dason pero APM ko ra sa imo. Alright, Vice Mayor Pon, salamat karadyaw nining oras nga imong gigahin na katapusan nga Sabado sa Setyembre, next Saturday mag-October na ta. Yes, October na. Thank you very much, sir, sa imong last time. quarter na. So salamat mga kaigsunan ko mga Surigao-non sa pagsunod sa atong programa every Saturday, Kisaw sa Sangguniang Panglungsod. Salamat June na nagtiyaga ka gihapon na amoy mag-handle nan ini. I'll try to see how we can make this permanent already. But nevertheless sa tanan nga nagsunod karadyaw, salamat sa maradyaw na chimpok pagkakuman. Enjoy the day, Saturday. Enjoy with your members of your family. Enjoy the beauty of the weather today and siguro para tomorrow. God bless to each and everyone. Salamat dito karadaw, and to God always be the glory. Amen. Vice Mayor Pons. Mga kaigsunan, iyon nadungog ang atong City Vice Mayor sa Surigao City, ang most outstanding city mayor of the Philippines in 2006 kung ako masayo, no? So ang atong Vice Mayor sa siyudad ng Surigao, si Vice Mayor Pons Kasura, makauban nato matag Sabado alas 7 ngadto sa alas 8 sa buntag dinhi sa Kisaw nan Sangguniang Panlungsod. Standby mo sa sunod nga programa an ato siyudad kuman og mahimong bisita si City Councilor, kining bag-ong nga konsehal sa atong siyudad sa Surigao, si Dr. Faith Ilumba, ang inyong makaiban na kuman buntag sa mosunod nga programa an ato siyudad kuman. Sa kontrol nila ni Paing Agra og ni Jacqueline Hakozalem, sa transmitter si Bubong Abad, uban sa atong mga suking tigpaminaw nga nagsudong kanato sa Facebook Live o sa YouTube Live, sa atong kahanginan nga mabati ang atong Sibya sa RPNDX KS 1080 kHz sa ADO AM band. Kini yung lagad sa kahanginan June Clerigo, magpasalamat og maayong adlaw, maradyaw na adlaw Sabado kanatong tanan. Idyo nabati ang Kisaw nan Sangguniang Panlungsod. Hangtod sa sunod higayon, matag Sabado, alas 7, ngadto sa alas 7:30 ang takna sa buntag.